Ngayon, magagawa ako ng mustasa salad. Ang mga ingredients natin, yung ating mustasa, hiniwa natin siya ng pang salad. Tomato, 3 peraso. White onion and red. At yung ating sugar, 1 tablespoon. Salt and pepper to taste. Apple cider vinegar, 1/2 cup. Ngayon, ang una natin gagawin, imimix natin yung ating sauce o vinaigrette. Sa isang mixing bowl, gagawin natin yung ating vinaigrette sauce. Apple cider vinegar, salt and pepper, and sugar. Ngayon, nagawa na natin yung ating vinaigrette sauce. Ngayon, ilalagay naman natin sa bowl yung ating mustasa, tomato, and onion. Ayan po, ready to serve na ang ating mustasa salad. Maraming salamat!